Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang isang negosyo idea. Ang pinakamaganda pa dito, pwede nating gawin ito kahit walang ice cream machine o hand mixer. Sobrang smooth at sarap nito, na pwedeng pang negosyo at siguradong patok ngayong summer. Pwede mo itong ibenta sa abot kayang halaga. Ganito lang yan. Bakit nga ba kailangang tunawin ang cocoa powder sa mainit na tubig? Ang proseso ng pagtutunaw ay nagpapalabas din ng mga flavor compounds mula sa cocoa powder na nagbibigay sa inumin o pagkain ng mas malalim na lasa ng tsokolate. Mainam din ito para walang magbuo-buo sa ating mixture. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!